Hi mga katiya! Welcome back sa YouTube channel. So for today's video, magmumukbang po kami ng samgy. So ayun po, niluluto na po ni Daddy yung Bacon. Bacon. Ito yung kay Mama Del. Anong natutunan niyo sa virtual studies or online school? Ano po ba? So yun pa. Mahirap po kasi That's a wonderful question. Opo, si Mama Del. Mahirap po kasi yung online. Opo. Iba kasi yung virtual sa face-to-face eh. Iba po. So parang napapansin ko sa kanila medyo nahihirapan sila sa virtual. Mahirap po. Mahirap. So full support na lang talaga. Natutunan ko Hmm. dapat po agad kayo kunwari po may binigay na activity, agad nyo pong sagutan. Kasi, Minsan nawawala na. kasi po tawag dito? Bigla-bigla na lang po Oo. nawawala. Ano yung moral lesson nyo about sa virtual class nyo? Yun ang tanong ko sa inyo. Jillian, ano yung lesson na natutunan? Ano yung natutunan mo sa virtual class? Yung mga hindi ka ba nahihirapan? Sometimes po, pero po, okay lang naman po. About sa mga assignments. Yun lang ang kagandahan sa kanila guys. Hindi naman sila Google, minsan. Pero ang turo niya sa inyo, minsan nag-google, di ba? Sabi. Yun. Kasi sabi ko sa kanila, lalo na kapag na-lesson na nila, topic na nila, natatopic ulit nila, sabi ko, ang sabi ko sa kanila na tandaan lagi yung mga lessons nyo every week. Kasi itatanong ulit yan sa susunod na nyo, sabi ko, meeting. Next. Eto, galing kay Ate Bembe. Shoutout kay Ate Bembe po. Rosemary Rosemary. Manabat. So yun po, tanong niya po sa akin, ano yung mga dreams and promises niya sa isa't isa? Dreams? Ganda ng question ni Ate Bende. Dreams ko po para sa kanila or dreams ko po sa sarili ko? Para Sa'yo, sa ikaw. Para sa atin. Promises mo. Dreams. Sorry. Dreams ko po sa sarili ko, makapagtapos lang po. Yan po. Tsaka, naabot ko po yung pangarap ko yung gusto kong, gusto ko pong, Paglaki. Ikaw, anong dreams and promises mo guys? Ako ba? promises. Ay, ano ba yun? Ang dami po akong gusto Bata pa po siya, nagpapalit po siya. mag-balik. Ako pa talaga di pa po ako masyadong ganun ka-sure sa FA. Kasi po, hindi talaga ako sure. Di ko po alam dati po sure ako. Pero nung may nakita akong bigla ako nagpalit. Gusto niya daw maging business. Management? Parang gusto ko mag-model. Hindi ako alam. Hindi naman yun na nga. Hindi naman yun. Nakasuputan. Pagiging model kasi kahit pwede ka. Kahit anong course mo pwede. Pero yung kukunin ko pong strand sa senior high, AB1 po. Yeah. Pero di ba,
Ayun po, TVS. Ano pa? Next. Perfect. Ano rin pa po? Na. Promises natin daw sa isa't isa. Anong promise niyo sa isa't isa? Ako po kasi, hindi ko pa po na-promise na pero gusto ko pang ano. Gusto ko po, pag nagkaroon po ako ng trabaho, mapagawa ko po sila daddy ng bahay. Saka nabili ko po yung gusto nila. In God's time. I will come. Amen. Tsaka yung ano po, yung... Ano kasi yung course mo dapat? Architect. Yung architect po. Dream course ko yun. Apo, pero ititake ko po. Ititake ko po sana. So, ever since dream course ko talaga yung architect. What is your biggest fear? Biggest fear? Ano po? Siguro po, ako po. Ako po chicken. Chicken? Takot siya sa manok. Siguro po ako, mawala po yung mahal ko sa buhay. Yan po yung biggest fear. Yun talaga. Ikaw ba? So, alin yung biggest fear mo? Ano? Hindi. Hindi ka naman nahimatay dun? Same rin po sa sinabi niya. Ikaw na. Biggest fear ko, magbaboy pa rin kayo ng maaga. Hindi pa naman na mag-aasawa. Gaya mo, din. Ano ba yan? Next, Ano pa next? juice. Sana? What really makes you angry? Next memory. Kanino question? Ano, kay Pia. Anong question niya? What makes you angry? What really makes you angry? What will you makes angry? Oh. Ano, what really makes you angry? Ano yung, ang tawag ito? Ano yung pinaka-nagabad? Yung gali. Um, Pag naglalaro kayo ng COD, no? Hindi po. Pag natatalo ka sa COD. Hindi ba? Make me angry po. Kaya nga, pag natatalo ka sa COD. Sa ML. Early blood. Ano? Si Jillian nga, about sa ano eh. Paglalaro niya ng COD eh. Ano yung kinagagalit mo talaga? Ano? Hindi ko po alam, depende po. Depende. Wala naman eh. Kasi tahimik lang kayo. Pag ano, pag may ginagawa ko to, please, survey na ako. Ano po, ano? Naiinis ako sa ganun. Na-interrupt ka. Sa mga ginagawa niya, na-interrupt siya sa mga ginagawa. Ayaw niyang ni-istorbo siya. Lalo na po pag nagbabasa ako, tapos tanong ng tanong ko. May pinapakita ko kasi guys. May mga... Next. Next. Galing kay Undang po. Sabi yan, galing po kay Cherry Rose, kay Undang. Bakit ang aeroplano may LC lumilipad? Ay, bakit ang aeroplano may LC lumilipad? Ang electric fan hindi. Bakit nga ba? Ang electric fan, ano lang siya? Tumatakbo. Oh, ang galing isang LC niya, tatakbo yan. Tumatalon pa nga yun eh. Pag nasira. Nagbabay-bay. Bakit kayo mga kasama? Alam na mga ano, no?
Gamer cards. O bakit nga ba? Si Ate Bimeta na. Bakit ang ganda ko? Mas maganda ako. Sabi natin ba yan? O next. Saan ako na yung pupuntahan kapag okay na ang lahat? Simbahan. Sisimba kami. Hindi pa po kasi kami nakakapagsimba sa lahat. Pangalawa, sisimba ulit kami. Punta kaming Manawag. Ano po kay Mamu? Tapos cemetery. sa sementeryo puntahan namin, pasyalan namin lola nila at si lolo nila. Kasi almost 1 year na, no? Opo. Hindi nakakadalaw. So, kami kasi every week kasi dumadalaw ko kayo dun. Every weekend. So, Anong paborito niyong subject sa school? Ako po wala. favorite Wala na. po. Wala. Ako pa. Kala ko recess. Ako po, values. Ako po wala. Ako ano po? Recess. Lalo na kapag mat na po. Magano na ako, may I go out na ako. Can I pee? Wala. Excuse me ma'am, can I pee? Pag tinititigan ka naman, teacher, alam mo na. Kaya dapat hindi mo siya tinitignan sa mata. Tungkol sa gawaing bahay, may pagkukusa na kayo gawin o kailangan pa kayong pagsabihan. Susunod lang na kayo That's a very good kung may question. reward. Very good question. Ano? Real talk. Ako na magsasabi sa rin to. Dati po kailangan ko po ako sabi, pero ngayon po syempre, kailangan ko na pong, Well, Kasi tumatanda ka na. opo. Ay, yung tanong ko pala yung last question. Galing po kay Mama Del. Ano? Mama Del. Yung tungkol sa gawaing bahay. Mm. Galing kay Mama Del po. so that is for today's video. Hope you enjoyed this video and please like, share, and Hindi man ako subscribe to our YouTube channel, Team Nadla and Rose People. Bye! So, thanks for watching. Bye! Bye! Shoutout sa mga kaibigan! That's it for today's video. Please like, share, Subscribe. please click the notification bell for more